Sa isang liblib na nayon, malayo sa kabiasnan, may isang matandang magsasaka na kilala sa pangalan Tio Ambo. Isang masipag at mabuting tao, ngunit matagal nang dumaranas ng pang-aapi mula sa sakim na Panginoon ng lupa. Ngunit isang gabi, isang di inasahang pangyayari ang magbabago sa kanyang kapalaran. Araw-araw, makikita si Tio Ambo sa kanyang maliit na palayan. Pawisan, ngunit determinado. Maririnig ang tunog ng mga ibon at kuliglig. Habang tinatabas ang palay ni Tio Ambo, Araw-araw na lang. Hirap ang inaabot ko sa pagtatanim. Pero anong napala ko? Konti na nga lang ang ani. Kinukuha pa ng mga gahaman. napahinto siya at napapatakips ng noo habang nakatingin sa malawak na lupain ng mga Panginoon ng lupa. Si Don Victor, ang may-ari ng lupang sinasaka ni Tio Ambo, ay isang ubod ng sakim na Panginoon ng lupa. Taon-taon niyang dinadrigan ang buwis ng mga magsasaka, dahilan upang lalo silang maghihirap. Isang gabi, pagod si Tio Ambo habang naglalakad pa uwi. Sa kanyang dinaraanan ay may isang makapal na kagubatan. Kinatatakutan ng mga taga-nayon. Huwag kang dadaan dyan, Tio Ambo. May mga engkantora sa loob niyan. Ngunit dahil sa labis na pagod at pagkainis sa kanyang sitwasyon, ipinagwalang bahala niya ang babala at nagpatuloy siya sa kanyang landas. Biglang humangin ng malakas. Naglabasan ang mga alitap-tap. May mahiwagang liwanag sa gitna ng kakahuyan. Sa loob ng gubat, biglang may lumitaw na maliit na nilalang na may gintong kasuotan at mahabang balbas. Nakangiti ito kay Tio Ambo. Ikaw ba si Ambo? Ang matandang magsasakang puno ng hinanakit? Napaatras si Tio Ambo at nanginginig. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Huwag kang matakot. Ako si Ingo, ang luwinding tagapagtanggol ng mga inaapi. Alam ko ang paghihirap mo, Ambo, at nais kitang tulungan. Binuka ni Ingo ang kanyang kamay. Isang makinang na gintong mutya ang lumitaw, kumikislap sa gitna ng dilim. Ang mutya na to ay may kapangyarihan upang ipagtanggol ang mga tulad mong inaapi. Ngunit, tandaan mo, gamitin mo ito ng may kabutihan at hindi para sa pansariling kasakiman. Dahan-dahang kinuha ni Tio Ambo ang mutya. Sa oras na mahawakan niya ito, tila may mainit na enerhiyang dumaloy sa kanyang katawan. Mula sa isang payat at sakiting matanda, biglang yumakas ang kanyang katawan. Ang kanyang mga kamay ay tumibay at ang kanyang paningin ay luminaw. Kinabukasan, nasa palayan si Tio Ambo, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang kilos ay mabilis, malakas at masigasig. Laking gulat ng mga kapwa niya magsasaka. Tingnan mo si Tio Ambo. Parang bumabalik ang kanyang kabataan. Napangiti si Tio Ambo, ngunit hindi niya ipinakita ang mutya. Sa loob-loob niya, alam niya ito ang simula ng kanyang misyon. Ang ipagtanggol ang kanyang kapwa laban sa pang-aapi ni Don Victor. Matapos makuha ang gintong mutya mula kay Ingo, ang luwinding tagapagtanggol, nagbago ang buhay ni Tio Ambo. Naging mas malakas siya, mas matibay at mabilis na kanyang gawain. Ngunit hindi niya alam
Ang bagong kapangyarihan na ito ay may kaagibat na pagsubok at ang kanyang unang hamon ay darating mula sa mismo sa masakim na Panginoon ng lupa. Si Tio Ambo sa kanyang palayan, masiglang nagtatrabaho, walang pagod at tila mas bata kaysa dati. Nakatingin ang ibang magsasaka sa kanya, nagtataka. Sa gilid ng bukirin, makikita ang dalawang tauhan ni Don Victor, sina Bruno at Gardo. Pinagmamasdan si Tio Ambo habang nagtatanim. Rono, tingnan mo nga si Tio Ambo. Ano bang kinakain niya? Ni hindi man lang napapagod? Alam mo, Gardo, baka may tinatagong lihim yung matanda. Baka may agimat. Anong agimat? Agimat ng palaka. Kung totoo man yan, siguradong magagalit si Don Victor. Ayaw niya ng sinumang malalaban sa kanya. Nagkatinginan sila at agad lumalis upang ipalam kay Don Victor ang kanilang nakita. Sa malaking bahay ni Don Victor, makikita siyang nakaupo sa isang marangyaang upuan. Nakatingin sa malayo habang umiinom ng mamahaling alak. Ano? Mas lumakas si Ambo. Hindi napapagod? At mas mabilis ang ani niya kaysa iba? Opo, Don Victor. Parang may kapangyarihan siya. Kung ganun, kung totoo yan, hindi ko hahayaang mabuhay ng matagal si Ambo. Walang sinumang magsasaka ang dapat lumampas sa akin. Tawagin mo ang mga tauhan natin. Bigyan ng babala ang matandang yan. Kung hindi siya titigil, alam niyo na ang gagawin. Isang gabi, nakaupo si Tio Ambo sa labas ng kanyang kubo. Hawak ang bintong mutya. Kumislap ito sa kanyang palad. Tila may bumubulong sa kanyang isipan. Tandaan mo, Ambo, ang kapangyarihan ng mutya ay hindi lamang lakas. Ito ay katalinuhan, tapang at hustisya. Ngunit, kung gagamitin mo ito sa kasamaan, mawawala ito sa'yo. Napakurap si Tio Ambo. Napabuntong hininga siya. Sabay nilagay ang mutya sa isang tila at itinago sa kanyang dibdib. Hindi ko hahayaan na muli kaming apihin. Oras na para lumaban. Kinabukasan, habang nagtatrabaho si Tio Ambo, lumapit sina Bruno at Gardo, kasama ang tatlong armadong tauhan. Naglakad sila patungo sa gitna ng palayan, nakangisi. Ambo, parang ang sigla mo ngayon ah. Baka naman nakalimutan mong si Don Victor pa rin ang may-ari ng lupang ito. Hindi natakot si Tio Ambo. Patuloy siyang nagtrabaho. Gardo, alam ko kung ano ang pag-aari niya. Pero ang pawis at dugo na bumubuhay sa lupang ito ay sa amin, hindi sa kanya. Nagpalitan ng tingin ang mga tauhan ni Don Victor. Huwag mo nang ipilit, matanda. Kung ayaw mong magaya sa iba naming pinarusahan, tumigil ka na! Kung gusto ninyong kunin ang lupaing ito, subukan nyo. Pero hindi nyo basta matatakot ang isang taong handang ipaglaban ang kanyang karapatan. Isang malakas na hangin ang umihip. Napansin ni Bruno at Gardo ang kakaibang mingming sa mga mata ni Tio Ambo. Hindi nila alam na hawak niya sa dibdib ang gintong mutya, nagbibigay sa kanya ng di pangkaraniwang tapang. Maya-maya pa, humakbang si Bruno, bumunot ng itak at tinutok kay Tio Ambo. Matapang ka, Ambo, pero tandaan mo, wala kang laban sa amin. Nakangiti lang si Tio Ambo, hindi natakot. Sa isang iglap, isang matinding alon ng hangin ang bumalot sa kanya at sa isang mabilis na galaw, nagawa niyang iwasan ang atake ni Bruno.
Nagimbal ang mga tauhan ni Don Victor. Ang dating matandang mahina ay biglang naging mabilis at matatag. Hindi nila alam kung paano ito nangyari. Hindi ito pangkaraniwan. Ano ka ba, Ambo? Ngunit, hindi sumagot si Tio Ambo. Sa halip, lumapit siya at mahigpit na hinawakan ang kamay ni Bruno. Sa isang iglap, napaluhod ito sa sakit. Napuno ng takot ang mga tauhan ni Don Victor at isa-isa silang umatras. Magkikita pa tayo! Ambo! Hindi pa tapos ang laban! Mabilis silang umalis. Iniwan si Tio Ambo na nakatayo sa gitna ng palayan. Walang bahid ng takot. Alam niya, babalik sila at may mas malaking panganib na darating. Kinagabihan, muli lumitaw si Ingo, ang duwindi, sa tabi ni Tio Ambo. Mabuti ang iyong ginagawa, Ambo. Pero tandaan mo, mas lalong magagalit si Don Victor. At kapag dumating ang panahon na yun, kailangan mong maging handa. Handa ako, Ingo. Hindi na kami papayag na apihin muli. Matapos niyang ipakita ang kanyang bagong lakas, mas lalo nang nagalit si Don Victor. Ang kapangyarihan ng gintong mutya ay unti-unting inilalantad. Ngunit, ang tunay na pagsubok ni Tio Ambo ay hindi pa nagsisimula. Isang halimaw na hamon ang darating. Isang pagsubok na susukat sa kanyang tapang at paninindigan. Si Tio Ambo sa kanyang kubo, tahimik na nakaupo habang nag-iisip. Hawak niya ang mutya sa kanyang dibdib, tila naramdaman ang paparating na panganib. Sa loob ng malagkit at madilim na opisina ni Don Victor, nakatayo siya sa harap ng bintana, nagmamasid sa malawak niyang lupain. Sa likod niya, naroon sina Bruno at Gardo, takot at namumutla. Matapang ang matandang yan. Pero kung sa lakas niya tayo babangga, kailangan nating gumamit ng mas malaking puwersa. Nagkatinginan sina Bruno at Gardo, hindi sigurado sa nais ipahiwatig ng kanilang amo. Ano po ang ibig niyong sabihin, Don Victor? Lumakad si Don Victor papunta sa isang lumang aparador, binuksan ito at inilabas ang isang lumang buti na may laman ng itim na likido. Tila may kumikilo sa loob nito. Matagal ko nang alam ang sekreto ng lupang ito. May nilalang sa kagubatan, isang halimaw na kayang durugin kahit sinong humadlang sa akin. Duwindi ba ulit yan? Hindi, lolo ng duwende. Isang nilalang na mas mabagsik. Isang higante, hindi duwende. Malamig ang naging katahimikan sa loob ng silid. Napalunok sina Bruno at Gardo. Hindi makapaniwala sa narinig. Sa gitna ng isang madilim na kagubatan, may isang lumang bato na tila may mga ukit ng mahiwagang simbolo. Dito, ibinuhos ni Don Victor ang itim na likido mula sa buti, pumula ang lupa at isang malalim na pag-uga ang naganap. Biglang lumitaw ang isang malaking kamay mula sa ilalim ng lupa. Isang higanting nilalam, may balat na parang putik at may pulang nagliliwanag na mata. Naglabas ito ng isang malakas na ungol na yumanig sa paligid. Ikaw, ang tagapangalaga ng lumang kagubatan. May utang na loob ka sa akin. Ngayon, oras mo nang bayaran ito. Wasakin mo ang magsasakang nangangalang Ambo. Humakbang ang halimaw palabas ng hukay, dumaragundong ang bawat kilos nito. Puno ng galit ang kanyang mukha, handang sumunod sa utos ng kamakapangyarihang Don Victor. Tanghaling tapat, masayang nagtatanim ang mga magsasaka.
kasama si Tio Ambo. Ngunit biglang may malakas na pagyanig sa lupa. Napatingin sila sa direksyon ng kagubatan. Sa di kalayuan, unti-unting lumitaw ang isang napakalaking anino, isang higante, ang naglalakad papalapit sa kanila. Winawasak ang mga punong nasa daraanan nito. Ano yun? May lindol ba? Hindi, may dumarating na halimaw. Mabilis na nagsitakbuhan ang iba, ngunit nanatili si Tio Ambo, nakamasid sa pabarating na panganib. Si Don Victor ang may pakana dito. Mabilis niyang hinugot ang gintong mutya at mahigpit na hinahawakan ito. Ang mutya ay nagbibigay ng lakas. Ngunit ang tunay na sandata mo ay nasa puso mo, Ambo. Nagniningning ang mutya at sa isang ginintoang liwanag ang bumalot sa katawan ni Tio Ambo. Unti-unti siyang bumangon handang harapin ang halimaw. Sa isang iglap, inihampas ng higanti ang kanyang kamao pababa. Ngunit mabilis itong naiwasan ni Tio Ambo na ngayon ay mas mabilis at mas matatag kaysa dati. Sa isang iglap, tumalon si Tio Ambo at nagpatama ng isang malakas na suntok sa dibdib ng higante. Nanginginig ito at umatras, hindi makapaniwala sa lakas ng matanda. Hindi mo kayang sakupin ang aming lupa, halimaw. Labanan mo ako bilang isang tunay na mandirigma. Naging mas mabangis ang higante. Silubukang sipain si Tio Ambo, ngunit sa isang iglap, naglaho ito at lumitaw sa likod ng halimaw. Pinukpok ang kanyang likod ng isang makapangyarihang suntok. Nayanig ang buong lugar. Ang lupa ay nagkalamat at napasigaw ang higanti sa sakit. Hindi ito maaari. Duguan ang higanti, nanginginig sa harap ng matandang magsasaka. Lumayas ka sa aming lupa at huwag nang babalik. Sa huling pagkakataon, naglabas ng malakas na sigaw si Tio Ambo, kasabay na isang matinding hampas ng gintong liwanag mula sa mutya. Sa isang iglap, napaatras ang higanti, tinamaan ng liwanag at tuluyang naglaho. Naging tahimik ang paligid. Ang mga magsasaka ay dahan-dahang lumapit na mangha sa kanilang nasaksihan. Tio Ambo, paano mo yun nagawa? Napabuntong hininga si Tio Ambo. Itinago ang mutya sa kanyang dibdib. Dahil oras na para ipaglaban ang ating lupa. Ang ating kinabukasan, hindi na tayo magpapaapi kailanman. Sa malayo, makikitang galit na galit si Don Victor. Pinagmamasdan ang pagkatalo ng kanyang nilalang. Hindi pa tapos ang kanyang laban. Ngunit ngayon, alam niya, hindi basta-bastang matatalo si Tio Ambo. Matapos ang tagumpay ni Tio Ambo laban sa higanting halimaw ni Don Victor, isang mas matinding panganib ang nagbabadya. Ang mayamang Panginoon ng lupa ay hindi papayag na matalo. At ngayon, mas madilim at mas mapanganib ang kanyang binabalak. Si Tio Ambo sa bukirin, pinagmamasdan ang gintong mutya sa kanyang palad. Sa likod niya, ang mga magsasaka ay abala sa kanilang gawain. Ngunit baka sa kanilang mukha ang takot at kaba. Sa loob ng malapalasyong bahay ni Don Victor, nag-inuman sina Bruno, Gardo at ilang mga tauhan nito. Ngunit tahimik lamang si Don Victor, nagbabalak ng bagong hakbang. Ang matandang yun, hindi siya ordinaryong magsasaka. May agimat siyang pumipigil sa akin. Ano pong balak natin, Don Victor? Hindi natin siya kayang talunin ng lahas.
Isang malamig na ngiti ang lumabas sa labi ni Don Victor. Tumayo siya at lumapit sa isang antigong aparador. Binuksan niya ito at inilabas ang isang luma at madilim na aklat. Hindi lang sa dahas umiikot ang laban. Kung hindi natin siya kayang talunin sa lakas, sisirain natin siya sa takot at pagdududa. Sa isang iglap, humampas ang hangin sa loob ng bahay at ang kandila sa mesa ay kusang namatay. Ang madilim na kapangyarihang hawak ni Don Victor ay muling magpapakita. Tahimik ang buong baryo. Si Tio Ambo ay naglalakad pa uwi mula sa bukirin. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila may aninong sumusunod sa kanya. Mula sa gilid ng kanyang paningin, isang hugis tao ang biglang lumitaw. Matangkad, payat at may madilim na mata. Tio Ambo, wala ka sa tamang lugar. Ang agimat mo, hindi mailigtas sa tunay na dilim. Napahinto si Tio Ambo. Hinawakan niya ang mutya sa kanyang dibdib na ngayon ay kumislap ng bahagya. Hindi ako natatakot sa inyo. Ano man ang binabalak ni Don Victor, hindi ako magpapatalo. Ngunit sa isang iglap, naglaho ang anino at isang malakas na ihip ng hangin ang bumalot sa paligid. Ang mga puno ay nag-iingay at ang langit ay biglang dumilim. Nagising ang buong baryo sa isang nakakilabot na sigaw. Kinabukasan, nagkagulo ang buong baryo. 4 na magsasaka ang biglang nawala. Iniwan lamang ang kanilang mga gamit sa bukin. Nasaan sila, Mang Tomas at iba pa? Bigla na lang silang nawala. May nakita raw na kakaibang nilalang sa may kakahuyan. Mabilis na nagpunta si Tio Ambo sa pinangyarihan. Doon, nakita niya ang isang kakaibang marka sa lupa. Isang bilog na may ukit na hindi pangkaraniwan. Ang mutya sa kanyang dibdib ay biglang nagbigay ng mainit na pakiramdam. Parang babala sa kanya. Sa isang iglap, lumitaw ang isang matandang duwende. Si Ingo ang nagbigay ng mutya kay Tio Ambo. Ambo! Ito ang huling babala. Ang kasamaan ni Don Victor ay hindi lang galing sa kanyang kasakiman. Maitim na mahika siyang ginising. At kung hindi mo siya mapigilan, mas maraming buhay ang mawawala. Ano ang dapat kong gawin, Ingo? Lumapit ang duwende at idinikit ang kanyang kamay sa gintong mutya. Biglang lumakas ang liwanag nito at isang matandang pangitain ang bumalot kay Tio Ambo. Isang kagubatan na nasunog, isang bayan na bumabalot sa kadiliman, at isang anino na may pulang mata, si Don Victor. Ngunit hindi na siya isang ordinaryong tao. Oras na upang tapusin mo ang laban, Ambo. Kung hindi, babalot ng kadiliman ang buong bayan. Sa loob ng kanyang kubo, nakaupo si Tio Ambo. Pinagmamasdan ang mutya. Alam niya, malapit na ang kanyang huling laban. Hindi ko papayagan na mapasakamay ni Don Victor ang bayang ito. Kung ito ang kapalaran ko, haharapin ko ito ng buong tapang. Sa labas ng kanyang bahay, nagtipon-tipon ang mga magsasaka, handang sumusuporta kay Tio Ambo. Tio Ambo, hindi ka namin iiwan. Oras na para ipaglaban namin ang ating bayan. Nagkatinginan ang lahat, puno ng tapang at determinasyon. At sa gitna nila, si Tio Ambo, ang magsasakang may gintong mutya, handang luwaban hanggang sa huli.
Ang lahat ng pagsubok na pinagdaanan ni Tio Ambo ay nauwi sa isang huling laban. Ngayong nagising na ang tunay na kasamaan ni Don Victor, oras na upang gamitin niya ang kapangyarihan ng mutya at ipagtanggol ang kanyang bayan bago tuloy ang balutin ng kadiliman ang lahat. Sa gitna ng palayan, pumapalibot ang mga magsasaka. Takot ngunit determinado. Sa malayo, isang malakas na alon ng itim na enerhiya ang bumalot sa malaking mansyon ni Don Victor. Tanda ng ganyang ganap na pagbabagong anyo. Habang nakapikit si Tio Ambo, muling napakita ang luwinding si Ingo. May lungkot sa kanyang mukha. Ambo! Ito na ang huling pagsubok. Si Don Victor ay hindi na tao. Ginamit niya ang madilim na mahika upang maging halimaw. Ang laban na to ay hindi magiging madali. Ngunit nasa iyo ang kapangyarihan ng gintong mutya. Biglang lumiwanag ang mutya at sa kanyang kamay, ipinakita ang isang pangitain. Ang baryo ay tinupok ng apoy, ang lupa ay basag, at ang mga tao ay nagtatakbuhan mula sa isang napakalaking halimaw na may pulang mata at matatalas na kuko. Sa gitna ng lahat, si Don Victor nangibabaw sa kanyang itim na kapangyarihan. Hindi ako papayag na mangyari ito. Panahon na para tapusin ang kasamaan ni Don Victor. Sa di kalayuan, lumabas mula sa mansyon ni Don Victor. Ngunit, hindi na siya ang dating Panginoon ng lupa. Ang kanyang katawan ay nagbago, mas malaki, mas matibay, at ang kanyang balat ay kasing itim ng uso. Ang kanyang mga mata ay kumislap ng pula, at sa bawat hakbang niya, lumindol ang lupa. Ambo, matanda ka na para lumaban. Ano ang laban mo sa akin? Ang kapangyarihan ko ngayon ay higit pa sa iniisip mo. Sa isang iglap, itinaas ni Don Victor ang kanyang kamay at bumagsak ang isang bugso ng itim na enerhiya sa isang bahagi ng palayan. Napasigaw ang mga tao habang nagtakbuhan. Ang lupa ay nabiyak at may lumabas na mga aninong nilalam. Tulong! May mga anino! Ang dilim! Nakakatakot! Ngunit, bago pa makalapit ang mga anino sa mga tao, biglang naliwanag ang gintong mutya ni Tio Ambo at sa isang gintong alo ng enerhiya ang pumapalibot sa kanya, itinataboy ang mga nilalang pabalik sa dilim. Nagkaharap si Tio Ambo at si Don Victor sa gitna ng palayan. Ang isang panig ay puno ng itim na usok at aninong nilalam, habang ang kabila ay nagliliwanag sa ginintuang enerhiya ng mutya. Isang matandang magsasaka lang ang hadlang sa akin. Sinugod ni Don Victor si Tio Ambo gamit ang kanyang malalaking kamay upang salakayin siya. Ngunit sa isang iglap, bumalot ang gintong enerhiya sa katawan ni Tio Ambo at mabilis siyang nakaiwas. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, naglabas siya ng isang gintong sibat mula sa mutya at idinama ito sa lupa. Isang malakas na alon ng liwanag ang tumama kay Don Victor, dahilan upang mapaatras ito. Hindi ako matatakot sa iyo, Victor. Ang kasakiman mo ang magpapabagsak sa iyo. Nagpatuloy ang sagupaan. Isang bugso ng itim na apoy ang pinakawala ni Don Victor. Ngunit sinalubong ito ng gintong alo ni Tio Ambo. Ang lupa ay yumanig, ang hangin ay lumakas, at ang buong baryo ay naliligo sa naglalaban ng liwanag at kadiliman. Kapwa na pagod, ngunit determinado.
Kapwa naghanda ng kanilang huling atake, si Tio Ambo at si Don Victor. Wala kang magagawa, Ambo. Ako ang tunay na may-ari ng bayang ito. Inipo ni Don Victor ang lahat ng kanyang natitirang itim na enerhiya. Lumilika ng isang dambuhalang bola ng kadiliman sa kanyang palad. Ngunit sa kabila, si Tio Ambo ay inaalay ang kanyang puso at espiritu sa mutya. Ang gintong ilaw ay lumakas palalo, bumalot sa kanya at sa buong baryo. Para sa bayan, para sa hustisya. Sa isang malakas na sigaw, inihagis ni Tio Ambo ang kanyang gintong sibat. Tuluyang tumama sa dibdib ni Don Victor. Isang malakas na pagsabog ang sumunod. Nilamon ng gintong liwanag ang buong paligid. Nagising ang mga tao sa isang mapayapang umaga. Ang dating madilim na alo ng enerhiya ay nawala at ang palayan ay muling bumalik sa dating sigla. Sa gitna ng bukirin, nakatayo si Tio Ambo, hawak pa rin ang kanyang gintong mutya. Ngunit gayon ay nagliliwanag ito ng payapa. Sa di kalayuan, natagpuan nila nakahandusay si Don Victor, hindi na isang halimaw, kundi isang matandang tao na wala ng kapangyarihan. Tio Ambo, panalo tayo. Salamat sa iyo. Hindi na tayo aapihin ng kahit sino. Isang ngiti ang lumabas sa mukha ni Tio Ambo. Alam niya na tapos na ang laban. Sa langit, isang gintong sinag ng araw ang bumalot sa buong baryo. Tanda ng isang bagong simula. At dito nagtatapos ang ating kwento ng Agimat, isang piraso ng kasaysayan at misteryo na patuloy na bumabalot sa ating kultura. Marahil, sa bawat agimat na nakatagong kwento, may mga natutunan tayong hindi lang tungkol sa ating nakaraan, kundi pati na rin ang mga kahulugan ng lakas, tapang at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may agimat na kailangan. Minsan, ang pinakamalakas na agimat na mayroon tayo ay ang ating sarili, ang ating tapang, pag-unawa at tiwala sa ating kakayahan. Kaya't hindi ba't mas maganda kung maging agimat tayo sa ating sariling buhay upang magbigay ng inspirasyon sa iba? Kung ikaw ay nahumaling sa mga kwento ng agimat o kaya'y naghahanap pa ng iba pang mga misteryo ng ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa pagtangkilik at muling magkita tayo sa susunod na kwento na tiyak ay magbibigay sa inyo ng mga bagong kaalaman at kabiganian. Hanggang sa muli mga kaagimat.